Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa nastaghfiruhu wa natubu ilaih. Salawatullahi wa salamuhu wa ala alihi wa sahabati ajma'in wa ba'd. Wa qala subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi wa thiyabaka fatahhir. Thumma qala subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi inna allaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Wa qala Rasul sallallahu alaihi wasallam at-tuhuru syatrul iman. Thumma qala an-nadhafatu minal iman. Inna minasy syarr al-iman imatatul adha min 'anit tariq. Thumma qala inna allaha jamilun yuhibbul jamal. Urianu kya pudia ku Allah nagusto kya salawati ko ku Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Natantu ay pagkapya ginawa agian kai akalilimu tano. Akalilimu dai aden na lawan ya akalilimu ci kuleo lupa. Sabab sagian kaya akalilimu na pakatu turunan ay wallah sabara kasih sampai atak tanuk ulangit. Aisyah saya perketano mga malaikat sa mga papakiran. Nakna ubaru bunta taman kaipun pemangni tanwiran. Sarila kuwallah sangkaya kalilimut tenu ay sabapa kalilimut tenu nasudi kampitiara ku agama niyan agama Islam. Sa ayat kebugantan si sa usayan nasurara dagyang kay Ramadan ku uriano kay posyan. Yang kay Ramadan na ulan-ulanai apet triningan atriningon sulangwan amiagingaran sa Muslim. Yang kay Ramadan nagawi yay asulangan o galbekon o Muslim napetek tak penuh Allah sumanga balas aim bagay niya nun. Si normal mga gawi natiang kedua gamaah so penggalbekon o Muslim na times 10 so penggalbakan yan asatiman amapya na times 10. Nagyang kaya kapapantagir ketano si sagyang kaya ulan-ulan na Ramadan nasulawa na penggalbakan tanoron na kanaubabun times 10 ka times 70 na taman sa times 700. Dito sama pagyang kaya ulan-ulan na kailangan nakapamakutan tanway. Agpakaya 5 bugawi alambaon na maguda sangkay Ramadan. Naliuro penaad na matatago na di tanong isalakan. Akhairum min alfi syahr. Tumu adi susang kibu aulanulan. Aira ganoto na tumu adi suwalo pulu agu telu agu patulan. Walaupun agu telur agu nagu patulan. Na upama masalah kutu miaratiaya. Agiang kutu walaupun agu telur agu nagu patulan. Si sagyang kaya kagagawi si sangkaya Ramadan. Sangkaya muripurya gawi. Na ay dapat kasagyang kutu agagwang kaabalas. Atay mas 70 atay mas 700 manakatim sound amin ipantag sang kutua 80 agu teluragon agu patulan sang gibo ulan-ulan. Kinan mga pagari ko
Iapi adem pernah magagedam tanu si sangkaya kalilimut tanu kaayawan tanuron nanti geren tanu kamas mana kekuatan tanu ariwal dapung ku Allah yang kaya mayaw magagedam tanu si nama itu ini mayaw na aya pikiran kanag yang kutu akagetagu kasih sagyang kutu akubur ka nati dua mayaw si sang kutu akagetagu to yang kaya mialu tanu si yang mga katiru Allah na peday sagyang kaya raradu ulan-ulan Ramadan na aya pagampagan na rarad kekuatan waguna si sang kaya Ramadan nagyang kutu kabaluy tanu asuti kabaluy tanu apagetawa tubuh halus sadaden abanian buring gina di pagapasan tanu si isagyang kaya Ramadan yang kaya Ramadan nagawi iyai ai penumpiu si kubadang kulangwan amyang gulaw lanian ama kasusupak si kumangadalangan wagama Islam yang kaya Ramadan si kukapu syaitan ron na daan lagi day udan na lagi doon na pagkarapangon si kukawiya-wiya kitano aparateyak wala kagyang kaya Ramadan na oras saya ipetiger si ko panganangkan ipetiger si ko kabaya ko darudupa ipetiger si ko lawan kabaya kasi isang kaya dunia napagkailay ko mga Muslim ko kaisay-seranon sa dilanon di iking gulalanan yang kaya Ramadan na si isagyang kutua kaya panagumbalaya sangka Islam na 5 araw ko na panagpianagumbalaya nun napalaya din may koneksyon si isang kaya puasa agyang kutua Pulau siya upamaw kambalay na pata Pulau siya nagyang kaya kalima na matatago sa lupa kaya sa Ramadan apalaya din may koneksyon si isagyang kutua mga pulaos amya aloy syahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah na misusumpat udiin na may koneksyon si isang kaya puasa kakaantid ni kaadno puasa na maana aparatiyak wallah hindi clear na kasi isang kutua kapatiger ka sa kapumuasang kasangka Ramadan sa kaisay sa wallah nagusto Muhammad na siyubuyan may kukoneksyon na ko sambayang kasusambayang nagyang kaya Ramadan na penamaran tanurun na makasambayang tanong sa kompleto ang mga sambayang adaro pantataman na pasambayang tanong sa madakla surat kaantano makakuha sa manabalas na karinaw to sa aming koneksyon agyang kaya puasa sangkanan ikadua pulau suagama Islam ikatulwa pulau suagama Islam na sukabagay sa zakat nagyang ka na nakabagay sa zakat namin koneksyon sang Ramadan sukabagay sa zakat si sagyang ka Ramadan na pagkatakapan wala subalasyan liw sang kutua kabubaluin niya na paliugat si sagyang kutua Muslim na pagkakuha sa mga labalas na ayamoripuri ay kapata pulaos na sukay pnei haji nagyang kaya kapnei haji na koneksyon sang kaya Ramadan kagyang kaya Ramadan na paggalagog tanuron sa mga simbag wala na amay kong kapnei kadir kano na kailangan na makapaluluto kano sa aya mapapalulutuyo na suparateak wala kanak si ikwala gina ni sabab agyang kaya puasa na paleon din may koneksyon agyang kuta mga unayan wagama tanu agama Islam agyang kaya Ramadan sa iko kakilpusyan na isad na raradiyan agyang kutua kakesuti tanu si kulangwan taman amia subuk tanwa kala
lalangan agama Islam. Piangin sana wallah Syekh Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam tigena wa thiyabaka fatahhir. Sunditan ka nasutiang ka. Ikadua pitaru ya. Mata naswalla na pagkebebayaan yan sumangat tao mga patatawbat. Agiang kaya Ramadan namasay niya ipatubat. Ubaan namin ang gulaw tano mga kadustaan. Nasabab sa giyang kudwa kampela sertan wala sa pirapulo takap po sa times 10 times 70 times 700 na upamo masalaktan ang kay Lailatul Qadar na di masampan sa 80 agun teluragun agung patulan. Sa ayat ko na pagkabubayan wala na sumangat tao mga pasusuti. Yang kaya kasuti, araladang kaya puasa ko kakipos yan, na dinday kebelag ko para teya. Agyang kaya para teya, o Muslim, na kailangan dun alumpio, kailangan asuti, kulangwan asuti. Ginan, mga pagari ko mga Muslim, agyang kaya kasuti, napia kasusunia ng kaya kasuti. Paganaya kasusunan ng kaya kasuti na kasuti. Amasuti subadan kasi iko kapanakuto. Mabaluyag yang kaya ginawang ka. Namasuti si kupi susunan. Alalangan wala amakang gulalan sa kapanakuto. Kakagiyas wala na isay sa adaduna sa kutuayan. Nakagia isay sa ada sa kutuayan na sukya baluing kami aratiyak wallah nararadag yang ka Ramadan na suting kanian na kesuting ka aginawang ka sadab na kasasangkutangkuk kauyag-uyag kasi uki perpantagan ka wallah. Ikadua na masuti supuso kasi kumang kadusta nami ang gulawla. Sa upaad nami ang gulaw lang tano ang mga dusa na tubat tano si sangkay lambas ang kay Ramadan. Kakagi suwalla na gafur. Inna Allah gafur rahim. Suwalla na parila aguma na ilimo. Nauan nami ang gulaw lang tano ang kadustan si sangkaya may po sa da makapira kapitogoy na kailangan ang mapamangnitan ng wala kaswalla na gafar. Suwalla na paririla sa dusa amana ini mo. Ginan mga bangsa ko. Ang mga branaw. Ikatlo, na masuting ka sa puso kasi ko parangay. Mabaloy ka si sagyang kay Ramadan na mapya kay parangay. Yang kanan di tanudi ka tigir na antunay mga turuan na mialoiro. Amay kamo makaw marka sumarata ilalaga turunian. Araka sumarata na sembagaw na sakana di kadimamuasa. Nagyang kutua kaya sembagang kau sa di kadimamuasa. Namaan na agyang kutua kaya sembagang kau na para ngayon tua mapia ini sur ka asiko kay puso Ramadan na mabaloy ka amapi parangay at di ka mabaloy si ko mga sungkyo ta mga tao. Ginan, agyang kanana ka kasutya tano si sagyang kanana ginawatan. Sutin tano ginawatan si ko kapanakoto. Sutin tano ginawatan si ko pangasasagdan tano mga dusa. Si isang kaya kapaguyag-uyag tanong, kapag kaya kada makapira kapitogoy, nanda kaya sagidan tanong mga ladusa. Agyang kutua kaya suburnua, natubat tanong sang kaya muri-puri sagyang kaya Ramadan. Kakagi swalla, na inna Allah ghafurur rahim swalla, na paririna amal ini. Ginan, yang kaya kasuti mga pagarikwa mga Muslim, nasi kukaliwanag yan, si kukarayagyan na masuting ka ginawang ka si mga haram
lagi do panganangkan, lagi do panginginuman, lagi do ditarang. Mia aluya sakata mama atatud na mia bulusi sagyang kutu wadarpa akabaga-baga salopao. Napapalat niyan sukat na niyan. Ami akur ngangudun subuk yan sa kapapaladan yang kukad na niyan. Na ayak ko na pagganian na haram. Ayak paginom niyan na haram. Ayan diditar niyan na haram. Ada dan tarima asopang niyan. Lagi ya mga pagari ko mga mus. Akay nangan amasot itano sugun tano naguso paginuman tano naguso penditaran tano. Sa kenal mama kapoon sa di kabaya umyangan nagyang kutua pagantano nagugyang kutua paginuman tano nagugyang kutua di ditaran tano. So Muslim na kailangan niya na masutin niyan so sukatian. Adi makapoon sa haram. Lagi do mga tao mga padagang na kailangan na masutin niya na ginawa niya nagyang kutua. Dagangan niyan sa di makapoon sa haram. So lagi do mga empleyado na kailangan nagyang kutua galabagyan na pagkakuan niyan sa kawiyagan niyan na masutin. Minggulala niya nagyang kutua mga ordinansa ay nambalan si sagyang kutua di niyan diing galabakan amit tunay niya nagyang kutua galabagyan. Lagi dimambuan ano mga tariba so kailangan nagyang kutua diran di kambasok ng kutua kawiyagan na pagkakwairan sa kutua pengawiyagan nilang kudiran di kambasok na makapoon sa halal. Gina nagyang kanan. Ami ang aloy tanong na kailangan din na sa Muslim na masutin yan so kawiyag-wiyagyan. Kena ubasi ini yang usutia sa kutua kapagabdasyan. Yiyay mga tos. Raradag yang karamadan si isang kakakipos yan. Ino mga de, si isang yang kakakipos yan. Miya suting ka ginawang ka, si iko kapanakuto, na ada na pangasasalak. Ading ka matatago sa ginawang ka na miya kapanakuto ka. Lagi dagyang kutua kateruang ka sa ubayrang gumiraw. Nagyang kutua tiya teruang kasang kutua kalima au bayrang gumiraw na maana miya kapanakutukan. Kakagia pingkelebek ka ang kutua nganin kauba kakasudi ang kutua salakaur ka. Miya makay tuana na nganin ayak katot kabe pikirang kau nada makapanakuto na miya kapanakuto kakwal. Na lagi dagyang kanan nakasudi ang kasi kupusuka. Iku kandusa nagyang kanan Ramadan na ini kuan yan ini saparian ka ini endunian ka obakano upamaganta si isagyang kutua Ramadan kakagya upamaganta kanuna denad bali agyang kutua kyaw musir ka agu kyaw ka si isang kutua kadondo ka Ramadan namin ibaga kanan Ramadan apaka doipos Ramadan na so mga rarata agalabag ko mga Muslim na kudaw to na pembaloy agyang kutua kapag natanto mapiake susunggu dia. Ikatlo kailangan amasuditan no si isang kaya kakebelag ketanwang kaya seselanaw lanu Ramadan. Nama balui tanwa magi ikhlas si iku Allah. Agyang kanan Ramadan si iku ditanurun di kapamuasay. Na ayat taman akagdamang kasang kutu akapagi ikhlas agyang kutu Muslim. Na diiden diitigir si isang kutu suldu kadundo. Sadad na ba niyan security. Abon sengka sang ketua kakenian udi nakapaginumian udi nakapagubayan yan si kudaro dupayan nama titigrian dan par sabab sagyang ketua paratian yang kuala kapag ikhlas yang kuala lagi yang kakipus Ramadan
na kekuatan na training agak terintano sa pembaluy tano apang tao amang iklasi iku Allah. Gusto mga parangay tano na pembaluy tano mga tao mga pipi parangay si sagyang kakapagintao tano si sagyang kaya dunia ko lamba kau ya gue tano. Mga pagari ko ang mga Muslim diang kaya kalilimut tano na kalilimuday adad na lagi dia na kalilimut. Ugi na aya pagi ng kanta noron na kailangan na panggaga na tatanosi na ad nami pembalingan tanosi kumaya nagtanosi sagyang kai akalilimut tano akalilimut da Islam kaamay-amay namia pedetano ko mga tabu dinya di katimu-timu na pantag sabab mabaluya bidai si sagyang putua darpa diun maka darpa si sagyang kaya galabak adi kasih seminar na peday din sa madak latan tu akyang galabak akoron taad na mini grupo amia seminar akan samia ka 10 agu teluragon ugi na pagilay mo agyang kutua kaya pala lagu yang kutua seminar na daatan tua mala amyang gunoon pada maalin sok parangay mga Muslim gina si sagyang utama po sa jemaat salakaw sang kaya may po sa jemaat na sakni miyang utubas aking paisat natantud na may keratagin ako si sagyang kaya maulaulat tanong mga Amranaw diyan kaya mga Amranaw nasus kameron si sangkay ground zero namialo yakan sangkut wa khutbah kuwa yang kaya Ramadan na kenau bayak ibagakyan na mga pipiya parangay amin biometrik sa mga Maranaw na piyakat ko rumay sumbubaya piyakat ko rumay sumagina piyakat benag so ko rumay kaisarama kang biometrik anto natiyak ni sabab bagyang kai akembo ako dun tupakatos na aya kabasang kutu alok stano si Abdul Madinan sano na kaya anak kaya luludan so seminar ugi na pagilay tano si sangkay aki penggulalan nono bangsa Maranaw na dadun maadin swadatian o pamaw tamaltek na tamaltek din o pamaw trayador na trayador din yang kaya Ramadan si sangkay kakabelagyan ng tanong na magiklas tanong ku Allah saad na mibagak rakatano ang kaya Ramadan sa kapagudas yan mabaluy tanwa suti apang tau si sangkaya leo lupa adi tanong mabaluy ang mga tao mga titiaga na di melakay sakana na lagi dang kanan na maulola mi sangkaya marawis itu taman sa dia bangun marawin na ini genek ya nang kutua ka biometrik kasus sati mana bariu na pimbuatan membiometrik alabi pateng gidua kadak liana tau andunan sabab na ayat sabab na giang kaya kapag Islam mga bangsa Maranaw na matagay lagi do kakapat sa apoya yang kutawaga na kailangan din namin lubudi na yang kutawaga sang kutua kakakapatin niya nun na lagi din na nakipapantag nun ng mga pagaritan ng padak lang ka yang kaya Ramadan na inway miya kataling lagi din na yung kapag eskwela at rinin tanuron na rinin so terinun nagyang kaya kartano na terinun nang kaya puso tano na terinun nagyang kaya badan tano terinun nang kaya kartano sa mabaluy tano mapi ka pamimikiran ay igira apagdo ragyang kutotaw na yan yang kapakapikit sa mapi pamikiran igira atantud na mausog na din yang kepikir ragyang kutotaw mga pipi pamikiran ginan iisa kekuah
Ando si sagyang kaya Ramadan sa kaya pakatalingumannya. Ama kekuatan sama pihak pemikiran si sagyang kaya kapagintau sang kaya dunia. Kaaya pipikiran yo. Na api kati tanusang kaya dunia na kedaan tanusan yo. Nagyang kay paguyag-uyag tanus si isang kaya dunia na tantod na ya may ito oras. Kadad na pakasampay si isang mga tusragon. Ama pagidadian na si isang kanan kubur na taman denimanto na sisan. So ada bagus mga Firaun na sisan siran sang kanan kubur. Na opa mau siksa siran ng kanan siksa ay siksa kiran sang kanan kuburiran. Na trialanan kena upapan si isang kutua siksa ay siksa kiran si isang morian. Ginan mga pagarip. Agyang kaya Katrina sano sang kaya kaltano na kailangan maka pamikiran tano sama pia pamikiran. Diang kaya Katrina tano sang kaya puso tano na kailangan amatrin tano ang kaya puso tano sama pia mapia puso. Adi dimi paaro iblis. Agyang kanan na iblis si sang kanan na kasuldin yan tano na taluaw kita kakasuldin yan. Naisaw na agyang kanan aka kebalo yang put kapa peselino iblis sa lagi di dinoposo pergi sarta sa sang kutua puso na igira yang kutua iblis na ayan yan din siya ng kutua puso na igira miya komo na pagpamanang goboda ng kutua manusia sang kutua tiadno ng kutua din yang kabaya. Na kailangan ng kaya puso tano na masyap tano na mapuat atagi kiai matatagur ke tano opa mau tegumpia na mitegumpia de soal akan nagu mitegumpia pan subadan eka telua matatagur ke tano kailangan dina masuti tano ng kaya badan tano yang kaya badan tano na kailangan na masuti tano sutegun tano suti su pakai kan tanurun, suti so pakai nom tanurun, suti so pakai isa pang tanurun asun pakai pendita tanurun. Ugi namai kailan tanu so kapakan dede yang kanan atalo akas siapan tanu si isang kaya ginawa tanu na mirarami kubadan so kap siapaon. Kataman sa so manusia na kirun dunia na kasiapan yan si kubadannya. Di runden ya nak kasiapan yang si iku badannya. Puundun si sang kutua kasiapan si iku kapakakanaun usiko kasiapan si iku hiltian. Nah taman sakirun danian kasiapan yang kubadannya. Upama masakit su manusia na penggestunia nuna langwan denamiat timoyan. Amre prepet na sabab sang kutua hiltian. Ugi na sunabi na fiteruya na tigina dawaw martakum bisadaka. Ayak ya bulungan niya ko pangasasakit terkano naso kasedekah. Namialo itano agi ang kaya kasedekah sang kaya ulan-ulan na badan na times 10 times 70 times 700. Diang kaya kasiapa tano sang kaya badan tano. Nakia suka sutia tanurun, masuti tanu si iku marata, na masuti tanu si iku mga nangwa na di kabaya wagama Islam si isang kaibadan tanu. Sama paka perepeng tanu suka siapa tanu si sagyang kait luar mata tagur tanu, kasiapa tanu sangkai akal tanu, kasiapa tanu sangkai puso tanu, kasiapa tanu si isang kaibadan tanu. Gina mga pagariku mga Muslim. Pepumamakin si sakyang kaya di tanu di kapagusay si sakyang kaya agama tanu agama Islam. So Ibrahim alaihi salam na piangan ninyan waj'al hadzal balada amina warsuq ahlahu minas samarat. Piang ni Ibrahim alaihi salam agyang kaya inge da kata taguan na baluinu inge baluinu Allah ate tagumpia ainget
Nagu rizki ingka agiang kaya mga tao sa ang mga sapat. Mana kawiyagan. Yang kaya Ramadan si Ishak yang kaya pakatalinguman yan. Na matatago si Ishak yang kaya Ramadan. So kalilintan. Yang utapyang na Ibrahim kalilintan. Balu yang kaswing damya tetagong pia lumilintan. Yang kaya Ramadan na imbagakian nakatanwa mabaluy tanwa mga tao masabar. Ao pa maus salakaor ka nambasay kanyan sa dimapya na afteron kanat di ka di pusa nagyang putua kaya baluyin karo masabar nak may kukoneksyon sang putua ka kabaluyang putua ka pagingat at tagumpiya si iko kapagingat ka daak keed nunasamo agya miya baloy agyang putua pagtaw pagingat sang putua ingat apalaya din masabar. Aliw sana sumanga tao da pusa. Giyang kaya Ramadan na kibaga kiyan da katanwa giyang kana nakapuya kwa kapakalao kawiyagan. Ka sulanguan apang niya terimaan si Ishak yang kaya ulan-ulan Ramadan na pedun sukandak lo kawiyagan. Akagia anded ni katuba tulangwan umiara tiak wala na pekalaan kiran wala so kawiyagan Peter wala sa Quran daraballahu masad daraballahu qaryatan aminatan mutmainnatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan suwala na migay sa barata ingad at tagumpia rumaranak maadno nagyang putua security si isang putua kapagindiran ya'tiha rizquha ragadan napakataling umakiran ang putua kawiyagan na didengkompas gina anded ni kapakabagragyang putua para tiya sang putua isa kapagingad na ilayang kagyang putua kapagingad ka petebu karsiran si isa gyang putua kapagindakil kiran kawiyagan nagkukedeng kira nagyang kutua kalilintan na ande dem manigyang kutua pagtaw si sagyang kutua ingat na supak niran so mga lalangan yang kakakay po sa Ramadan na dad na batarurun maswa sangkaya kaya trining tano sangkaya so kukumatlo pulugoy na asimbagwa lang kutua katero iyan fakafarat bi an'umillah fa'adhaqahu Allah libasal ju'i wal khawf bima kanu yasma'un amay kaong kirniran sumangalimu wala yang kaya ulan-ulan Ramadan na limur tanwai wala kasulangwa na pengtelbak nonomiyara tiyak wala na palayadan aprobsi ko wala na antid ni kaong kiratano sangkalimu wala napakita aman rakatanu wallah sukan ditara ko kaor na busukan ditara ko kala ayno sarwallah kalimana libas kan ditar ka kagia antid ni kasulutang kasang kutuan ditar naka na magugeda medekaden taman sadingga kanda nang kutuan ditar mana so manusia na antid ni kasupakanian si kumangalalangan ukad na niyan na mapenditarian ng kutua kaor na gumapenditarian so kalak na dinian denutumi pempelag o diniang kanday nagyang kaya kapag kaumang kay Ramadan na languan di kabayaw wala na pagindaan rakatan wala kakagim ya kataling umaso Ramadan na petrining tanon na triningan tanon yan si kukapiyaw tambubulawasan triningan yan so puso tano triningan yan so kapamimikiran tano dito sa baba ini sembagian sang kutu ayat aino tano kulo la kapaka penditar tano sa taurago kalak kakagir galabagtan ubo badut yang kaya kakay po sang kaya Ramadan na swadat tano andeng na ada teden so ada tanwa bayrang gumiraw na
malalam bedenag yang kutau bayrang kumiraw. Suadat tanong akan beradu sanam kesuayap man kakagim ya kabuka tanong na kesuayan tanok manang kutau maadat tanong apa pekaadan sa akan beradu sa isang kutau akan begitu. Tipus Ramadan nami adap man suka pag-ikhlas kaya mana somyambi nagyang kutwa da terimaan amang akad pero apakapon si ingong mga pipi pamikiran ginan mga pagari ko ang mga Muslim agyang kaya kakipusam kaya Ramadan na kailangan na makakuha tanuro sa tuma lagi lang yung kutakat pero agyang kaya miyaswang kaya marawin na kailangan na makakuha tanuro sa tuma na hati yang na masakiton na datanurun makakuha sa tuma. Suwati akan sumiyang gulawla si isang kaya marawi. Apalaya tanurun pada. Api asudi umabubaling na anabangsa niya no. Nasulangwa na isiksa wala si isang kaya mga ingitano na palaya si isang marawi. Tandudun ati akan sok kapreba. Ndudun sokan degang sadran. Ndudun sokan degang satau ndudun so pisusunan din mga kadustaan nasulud alaih salam napiaksi isiksa wallah agyang kutwa pagtaunian na ayabu amia sugu kirang kulalangan nagyang kutwa kapag kebaya yung mamak lagi dia na mama namiak tau mas mga malaikat ay tumanira ng kutwa tiuba si isang kutwa kaumulot na antun ay pinggulo layra edin likatang kutwa lupa na yakili dapat yampar sa di dalam agyang kutwa pagtaulot si sa di dalam lupa nada penutus sana iwala agyang kutwa kiat tampariran sa di dalam lupa na tiaguan saraga tapong betuan saraga tamiatay bahrul main sasati manutu lalangan ad daerah paratiaya siku ini sapar wallah na pinggulaw layran na ayam ini umakiran asik sana ayah deng kilid sulupa at yapat siran sadi dalam malupa na liniawawam pensakaludan apang betuan sa bahrul main ditsi miyata kaludan nagian anak tiak na ipagdawanakan ububudin si kudad na batanurun miyaku atuma si sagyang kaya kasagedang kaya tibar tano na sugod nagiang kaya telok timana tanil na ayadun beto na kene pelusuk agyang kaya tiak kanaranaw tano na kudu saragat na kitalon tanurun gina giang kaya pagkapagdang kaya mga seminar na panalamatan tano agi yang kaya mga lider tano sa kapagad na iran si kap mapupag kayo ng katanwiran pupag kayo ng kaangkano kakagiang kailangan si ko mga ori pruwala kailangan alalayon din mapupag kayo ng ka kakagiang sumanusia na balilipatan apag galipatan niya lagi ang kutu aki papantag niyan si ko ukad na niyan nakagiang diang kaya kapag galipatan tano si sagyang kaya kipapantagan tano ko mga lalangan asuan nagtano Allah gusto ini sa parian nagyang kaya kayang gulaw lar tano agyang kaya mga lider tano na ayadan as masususun ng kutua kateru Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam faman ra'a minkum mungkaran falyugir biyadi fa illam yastati fa bilisani fa illam yastati fa biqalbihi wa dzalika adhaful iman yang kanan kasapar samaratana pipeng kapangkatan sang ketua hadis pihak katelunian pangkat paganaya pangkatian nang guladan sa 5 agisa paran sang ketua marata nagianan isanganon o mga lider tanong agyang kaya kapaging itono si isagyang kaya itono na sanganiran
Agyang tutua kisah paran si isang tutua marata nagukisugong kumapya. Kakagya sirane pinili wala alidir tanong si isang kaya kapaging tanong. Nagyang kaya kayang gulawla si isagyang kaya. Akapagkalimut tanong si isang kas sulod tolong pulo gawi. Na inang kaya ni sigo pagtaw sang kaya nga. Kailangan na masabutiran so kapagintawiran kung kabubaluiran na pagintaw sa isang kaya. Aad na lidir nila na separ kirang kumarata, nagusugo kirang kumapya. Ikadua pangkat sang tutua kateru nabi, nasapar niyo sumarata sang kulalan sa kateru, nagiya so sangan ng mga pagarinyo mga ulama. Kailangan, amateruiran sa mga lalangan ng agama Islam, apun ko kisugo nun nagusug sapar nun. Ako support sila nagyang kaya mga lidir sa isang kayangan. Nagyang kayangan na sabab sa amin yung gulalan ng kaya lagi dahil kang galabak. Napakapatagumpian wala so kapagingdiyo. Makagya, miya katong kano sa lidir na pesepar sa marata ako pesubos sa mapya. Ikatlo pangkat sang tutua kateru nabi na amay kading kakega. Nabang kadang kaguanum wadhalika adhafu liman kagyuti minus saparate Allah. Di ka maswat sang kutua galbak kamarata. Nagyang kanana kaya sanganaon kaya pakisanganan tanurun nabi na kailangan abing kulalananan o pagingad sang kutua ingat. Solidir tano si isang kayangat nami saparian sumarata nami suguyan sumapya. Naad na mga ordinansa pagbalanan na nakyang kanana lider si Eko kapagin. Sumambu sa mga ulama na mapagpagkay ng kairan sa mga lider. Si sagyang kuta kapagin dilang kumarata o naguso yung di manggulo la marata naguso kipasugong kumapya. Nasa katano pagkatawag normal o di na pagkatawag pagpagingad sang kaingad na awadan amaad na marata si isang kutuingad na mino-minos na ikagudyo. Adinyo migbuhi sa manfaat. Nakagiatihan na yung masakiton na sumatatago ko nga amarata na pagkabakay ayalidir sang kutuingan. Pagkataon tanong mga sangkay mga ingit tanong asudun so dingkelabag sang kutu amarata na ayadun lidir sang kutuingan. Sumambu so sangano ng kutua pagkataon dadanian sangana kau pamogyang kutua marata matatago sang kutua ingid na ini kagudiran diran ipugoy sa manfaat na pag-awas ang kutua ingid nakagya migay sama ito at pamamagayan na di pa karamas sa bakarang na pinilaan o pagkatao gina isabab agyang kaya kapag ingid tanong nandudunang kaya miyang aloy tanong agyang kaya Ramadan nakagya tipos na makapususuporta tanong. Sangano lidir agyang kutuaki kapalimaan yan. Si ikukis sa parang tumarata nagukapalimaan yan. Si ikukis sugoon kumapya. Na isaw na yang kaya kalilimutan. Akapasugo ang kailangan nakasabutan ng pagtaw sa si isang kaingat sumarata nagusumapya. Nasang ano mga ulama nakatiyag yan kaya mga pagariak na mga ulama dairang pansanain so kabubalwira ng mga ulama si isagyang kaingat napagandong kamera na pamikiran api-apan mawatan supunan nami andong kamera na pamikiran na makabagay kamer kanong sa usen sigo kapang galabag sa mapya naguso kisa parang tanong kumarata agalabak gina nasusangan tanoron sangan niyo ron na pagkatao si isang kaingad na kailangan na masangan niyo upang mo na kailay niyo isang kaingad na marata na kailangan doon ay kagudyo nagukailangan na kapakito ko niyo kung mga ulamar kano nagukailangan amay sampay ko mga lider kaantagumpiya so kapagingat ginan isang niyo ron apagingad yang kaya pagaritano ada to si isang kaingad na isay ni
amya pikiran na kamapian akatukawan niyo magingit sangkaya pagingit si sangkaya pikong amaalo yung mga ulama agi na marata nagi na mapia nagyang kuto kakaloy niya nagi na marata nagi na mapia upang maumaadon si kumangadar payo aad na marataw na kailangan din na may saginan niyo na o din yung kagaga na ikagua diyo ang kuto ang mga tao ading galbak sa marata aan tagumpi ang kaya nga diyo na andun ni katagumpi ang kaya nga diyo na anto na mapunggulola walau anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alaihim barakatim minas sama wal ardh upama ugyang kutua pagingit sagyang kutua ingin na maratia sirang ku Allah nagumanang gila sirang sadusa wattaqaw manang gila sirang sadusa nalakaan na mikiran lafatahna sigurado na palakaan rakano subarakasi sagyang kaaliyaw lupayo nagusok ang tagiyo pulangin palakaan rakano Allah gina ni resulta agyang kaya kapakay pusang kay Ramadan au pamogyang kay at ini sugur tanu Ramadan sang kaya trining tanuron na may pos na mabaloy tanu amiarat tiyak wallah na palakaan rakatanu wallah so kabarakat si sagyang kay apantag tanong kulangit nagupantag tanong kulupa yang kaya ng wala na dilson na matatago si ikong mga pahayagan din na lagi tayo ingat sa Pilipinas sa pobre number 1 pobre giyang tanan at kapopobre na kubulungan na so mga tao na pasunditan niran saya kung nakapangada o mga lawasay nakagiyo po pumataan sa mga kayo nadako to ayon eh kaino ang kanana mga ingad Arab ada abaw na kayo na inutog tuga ang kuto ang mga lawasay isang kuto ang mga hindiran diyan na puna na sa kabayaw wala ang kanakapakatugan niyang to mga lawasay manabapun sang kuto kagiyo piyata sa mga kayo nabarong sabab kagiyanan na kabayaanan wala na ayat dibulong tanusan nagyang kuto ayat upamaw para tiyakan si sagyang kaya pingkulo lang kali diriwa tinimu kanon yan nangguto kabasakwa da pun sana yang mga pagarinyo mga ulama na kiandong kamiran lalag sama kau kami mapakay ng kamis kanon naso responsibility uli diriyo na miyang gelabak yan sa pakay ng kaangkano pagkataw si kukisa parang kumarata nagusugis-sugong kumapya na andud ni kakumplito atano sang kanan apiangin sanar ketanu Rasul sallallahu alaihi wasallam na keeden reketanu sukat tegumpia kapalakaan reketanu Allah subara kasih isang kaeliawaw ang langit nagubiang patak tanu sang kalupa piray ingad ama pensi sang kaingad ama pia sukat begitu na ayah ilayak na basta ay dan dudu lagi yang kaya lagi daya galbak na pagi siapa ya Allah agi yang butuh hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam agi yang kaya pantak tanu sang kaya langit na kumakadno sa mga malaikat asi siap tanwiran iput tubang niran tanwiran sarila takadair tanu sadusa dan lagi daya kaliliwon na languan na akatawang kuwaing dan dudu na si siap nang kaya galbak na may tuon suawida akal malah suka persiapan wallah si isak yang kaya lagi daya galbak sak yang kaya pingkulo lang kaya mga pagaritan ng mga ulama sa pingkulo lang sa paduan ang kalidir sang kaya ng tanong na kailangan din mga pagariko mga muslima makakuha kanuron sa tuma makakuha kanuron sa tuma kumiyanga
Oo sa yung mga pagaritan ng mga ulama si sagyang kaya seminar. Kaupa mo giyang kaya seminar tano gibo ka pagalimod tano si na makaipos tano si na may pos sumasa ang kaya Ramadan na dun na bar tano mi aleng ko kapagintaw tano. Na uba kaya tiyang gi ka seminar ang kaya dun na bang pagwago na natuwawan ganakan. Ugoy napagkanduda na miya pamikiran ng mga pagarinyo, mga ulama, ububumid badan. Kasaya ni Soyonos. At tiarawang yan, so pagtaon niyan si Kukip, sampay kiran si Kupanulunu Islam na kiyas sagadan yan, so talo malibutang. Kalibutang o kagagawi, nagukkalibutang ang kutwa soldat yan asda, nagukkalibutang ang kutwa kaludan. Ginan. Egyang kaya mga pagarinyo mga ulama na didinrurok kutan tadilan dekano di kapamanutula ko mga lalangan agama Islam na gusto mga suga o Islam sa ayat penginsanang kurkano na dini di mabaluyang kaya seminar alagi dan kutua kaya tero ng kutalok stanwak kaya raya anak kaya deludan ayam mambuhi pesembago numadak latau na isara miausai taman sa si sagyang kaya Pilipinas na tantud na madakla mga seminaron ugay namay kandudan taso kapag tenon na dad na miya galinon agi na miya terwak na isa seminar aw pamabudi ako maranaw na miyawa ko si isang kem ingin na maranaw akagi margen imbitera yang kaya pagkaw maranaw ayat taman ay pesembag kanguda mga kangudan naki isarami usay YouTube itaman ay pesembagiran. May postano si isang kaya seminar na miya kabaling tanok kumaulay tanong na din na ba tanong miya ko atuma. Naditano kapangubaan ng kaya lidir dato tanong sang kayong tanong. Kami kay ng kakanod. Umambuan ay penggulanan yang ko ini sabar sang kaya kaya ganyanon. Nadiniw din kapangubaan. Kami ni sampai kanwa pagingat si isang kaya ngat. Sabangan yung tanong ko Allah. Apakah barakat niyan agyang kaya kalilimut tanu nagu tarimaan yan sa mga pagnitan si sagyang kaya kapagin taon-taon sa dunia sa madakal namiya nagiyo ko mga pagarinyo mga ulama si isang kaya ranaw nana agyang kutwa kaya tawagarak ng kutwa pagariakan na dako din panalay pendaan tantun ni pagkapyagina ko pamana mapadako makaterur kanong kasi ko mga suguan Islam apiapan mabuba kakagya malu kami pagka sambut maling ka piya kakaswiran so korpio sa alas 10 kailangan at sisi kami dyan utama mga darpami sa mga nitano ko Allah sa pakambarat niya ng kaya kalilimutan amin ya rabbal alamin. Allahumma salli wa sallim ala ali sayyidina Muhammadin sallu alaihi wa sallim tasliman kathira. Allahumma arhamna ya Allah innaka anta khairur rahimin. Allahumma ighfir lana ya Allah innaka anta ghaffar. Allahumma rzuqna ya Allah innaka anta khairur raziqin. Allahumma shfi mardana ya Allah innaka antas shafi. La shifa illa shifa'uk. Shifa'u la yughadiru saqaman. Allahumma aslih lana anfusana waj'alna muslimina laka khalisan mukhlisan liwajhika ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma tahhir qulubana minan nifaq wa amalana minar riya wa lisanana minal kadhib wa ayunana minal khiyana innaka ta'lamu kha'inatal uyuni wa ma tukhfi sudur. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar وادخلنا جنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين ارحمنا آمين الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.